We're here! Hi guys! After 1 hour, we're here! Here in Bucharest! Magandang umaga po sa reporter ka. Magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon po nandito po tayo sa Moscow at titignan natin ang panahon ngayong araw. Last week kasi, last week po kasi sobrang lamig dito. So itong cathedral na nasa likod ko it's an Orthodox cathedral. And yung friend ko, kung gusto niya magpa-picture yung mga, if you're looking for a photographer, ayan, si Aurelia, ayan, bayon ko. From yung panggalap yung Kiwi punch. Kiwi punch! Ginawa ng sarili kasi hindi namin maintindihan yung yung pangalan. So, ako na lang gumawa ng sarili kong pangalan. Kiwi punch. Ay, ang sarap. Lasa yung alcohol? Parang juice lang. Oh, parang juice lang. Ang sarap. Tapos maglalagay ka ng refreshment. Ay, ayan. Oh, Business class. Wah! Si Madam! Basta maamoy siya Menthol? Amoy menthol. Alam mo na ba coronavirus? Mentos. Diba ang bango? Mentos no? Ang sarap sa Ba't dalawa yung straw, no? Alam nilang magtitikiman tayo. Sounds wrong. Yung strawberry punch. Wait lang, dapat nakaangat din yung strawberry. Bakit gano'n? Ang rare. Masim. Masim. Asim naman kami. Yan. O, diba? Para ma-focus yan. Ramen yung Feeling ko, ildo. Dadaki na.
Ayun, nandito kami ngayon sa Bucharest, Romania. We made it. Pupunta lang kami sa Old Town. Old Town Girl. We're living in the Old Town World. Ayun, sige. See you, bye! Tapos may train na. Takbo ka pa! Matapang to mga Romania na kalapati na. Kaya na ma'am, pause na. Ayan. Oh, screenshot